Pasyal lamang ako dito ka-Promdi. Walang magawa sa bahay. Sobrang nakakainit. Gusto ko rin naman konting libangan. Sakit na ng mga daliri ko kakara. Alam ng ano? Bato. Kakahalongkat ng mga lupa. Kaya gusto ko naman mapunta sa ibang lugar. Yung medyo maganda-ganda naman yung bago sa paningin. Wow, lamig, sarap. Para akong nasa ibang bansa. Parang yung place parang mala Cambodia. Yung nakikita natin sa TV. Cambodia ba yun? Oo nga, parang Cambodia. Dito naman parang Switzerland. Ano ba yan? Kung saan saan ako nakakarating. Cambodia, Switzerland, Pilipinas. That's all in the Philippines. Fogging pa talaga sa taas. Oh, sarap. Ganitong life dito sa province mga ka-Promdi. Sarap ng ilog dito, napakalinaw.
Siyempre kapag nakakita akong puting bato, namumuti rin yung mata ko. Parang gustong gusto ko na umuwi para bitbitin yung puting bato. Linaw ng tubig, sarap. Para ako nasa tabing dagat. Kapromdi, pag tagulan ganito dito sa amin, yung tubig napakalinaw, sarap-sarap talagang malamig, crystal clear. Pero pag medyo umiinit na kapromdi, siyempre umuunti rin yung tubig. Tapos yung mga dahon naglalagas na, mga dahon galing sa puno ng kahoy naglalagas. Kaya siyempre napupunta sa ilog, yun ang nangyayari, parang nagiging marumi yung ilog. Sa ngayon, dahil tag-ulan, tagbaha palagi, ito yung makikita natin dito. Malinaw. Ayan. Parang yung sa i-compare ko naman tubig na to sa sa Japan, yung mga pinapakita nila sa video, sa Canada, na may mga salmon na dumadaan na fish. Parang ganun. Ang lang dito Kapromdi, yung kaibahan, walang mga isda. Pero masarap pag masdan yung ganyang kalinaw. Diyan nga lang, pwede na ako maligo. Siyempre, meron din kasing mga part na malalalim dito na maganda rin tingnan. Ito yung, yung bumaha ng Ulysses. Yung mga niyog na anod. Siyempre, natumba rin siya. Ano yun? Naku, parang may yan ka. Maraming bayawak dito Kapromdi. Minsan makikita mo lang sa daan. Kaso lang siyempre halos naubos na rin ng mga bayawak hunter. Kasi kinakain yun dito sa amin. Pinapatuyo nila sa gata. Minsan nakakain na rin ako. Masarap, parang manok din yung lasa. Saan ba ko pupunta? Yung mga halaman dito Kapromdi, mga nasa tabing nasa tabing ilog, hindi kami umakyat sa mga yung mga gubat na yon. Bibihira lang yung umakyat sa mga gubat. Kami dito lang kami sa mga gilid-gilid ng ilog. Sarap ng puting bato. Oh. Kung matyaga ka lang Kapromdi, at syempre kung malakas ka, makakarami ka ditong puting bato. Yung ganun ginagawa ko dito Kapromdi. Ang sinadya ko talaga dito ay maghanap ng halaman, maghunting, plant hunting. Kasi may nagtip sa akin yung isang plant dito doon, yung tinunan ko ng video before, na dito daw makikita yung mga kalagyum na may pink sa gitna. So mayroon naman ako nakita pero maliliit masyado. So siguro sabi niya dami-dami dito. Marami nga Kapromdi. Mayroon pa naman mga Kapromdi. Kaya nga lang yung tiyagaan, masyadong maliliit. Pero okay na kaysa bibili ako.
from di masyadong maliliit. So hindi na ako kukuha ng madami kasi pandagdag ko lang naman dun sa halaman ko sa likod. Kaya ito na lang kukunin ko. Yung natira kasi parang liliit. Tapos parang mayroon siyang ibang tawag doon? Ibang variety, yung kulay puti yung gitna. So maganda ito kasi itong rare, kulay puti yung gitna. Tapos ito, pink. So ito yung nakuha kong pinakamalaki. Lahat ganito lang, ang liliit. Kasi tira-tira na lang to kaprongdi. Pero okay lang sa akin kasi hindi naman ako namimili. Basta ang gusto ko lang, meron ako maitanim na halaman. Kasi wala na akong mga halaman. Halos naubos na. Pandagdag lang yung sa ko. Sa mini price. Ito kapromdi yung nakuha ko. Medyo sobrang liliit niya. Kasi nga yung tinuro na lang naman ito sa akin. Kaya pumunta ako. Kasi kung bibili ako 5 piso ang isa, marami din to. Kaysa magagastusan ako. So ako na lang pupunta dito. Pero binibigyan naman ako. Kaya lang siyempre ayaw ko na, nahiya ako eh. Gusto ko yung pinagpaguran ko rin. Hindi yung hingi ako ng hingi. So actually hindi naman ako humihingi. Talagang binibigyan nila ako. Dito kapromdi. Ang dami niyang maliliit. Kasi sobrang liit naman. So, sayang naman kung kukunin ko lahat. Tapos saka marami kapromdi. Parang dalawang variety siya. Isang puti sa gitna. Isa ka isang pink sa gitna. Yung mga yung malalaking, yung malalaki kinuha na nila, mga dahon na lang natira dito. So, yung nakuha ko yung mga laman-laman na lang. Ayun no. Iniwan lang nila dito. Kasi ito kapromdi, maliit pa. Maraming. Hindi lang yun. Pero kapromdi, nakakatakot dito. Medyo masukal na itong lugar na ito. Kung may kasama sana ako, okay lang. Hindi masyadong nakakatakot. Pero pag ako lang mag-isa, wag na dito kapromdi. Doon na lang sa iba. Yung mga dadaanan ko na lang, di na pupunta dito. Try ko nga dito. Try to discover something na makakita dito. Ito ferns. Yung na lang doon, mayroon kaming ganyan sa puno ng puno ng niyog. Ano to? Dragon tail. Doon na lang sa malapit. Marami doon sa amin. Tika nang bubulaklak dito. Ang bulaklak. Kalachuchi. Ay, namumunga yung kahoy. May bulaklak siya. Dito pala may ilog din. Siguro ito yung karugtong ng ilog doon. Pwede pala naman dito. Ba't po? Doon. Medyo ko ng konti kasi maaga pa naman. Baka makakita pa ako medyo makaibang halaman.
Familiar naman lahat ito sa akin. Ito yung ferns. Pwede rin to. Inanod na ng baha. Ay. Pwede rin. Maganda rin ito. Bitbitin ko na lang. So daanan ko siya pa pagbalik ko. Kasi anod din naman yan eh. Kasi ito kaprom di na mamulaklak siya. Pero ayaw ko nito kasi dumadami siya masyado. Gusto ko yung halaman na medyo hindi masyadong lumalaki. Kung makulay siya okay lang, pero yung mga ganito parang nagiging masukal na yung garden mo pag ganito yung halaman mo. Ano ito kaprom di pag bumaha sobrang lakas. Yung dito naabot yung sa taas. Medyo hindi naman to kasi palaging may tao dito oh. Madaming kumukuha ng mga kawayan. Ang kahoy oh, sayang. Sayang nara yata to. Dragon tail. Alam ko ba't anong mahal-mahal nito sa sa inyo? Baliwala lang man ito sa amin eh. Pero yung halaman nyo gusto namin. Tapos yung halaman dito gusto nyo rin. Ngayon mga Chinese evergreen dami. May pakong bukid. Ito halaman. Halaman kaya to? Ano yun? Kukap. Ito, halaman ba to? Naku, tama na to kaprom di. Wala na akong malagyan sa bahay. Lit-lit na nga ng garden ko. Mga kapramdi, tingnan nyo yung mamahaling halaman sa Manila at sa ibang mga provinces. Ano lang siya dito sa amin, no? Abandon. Pinuputo lang siya dito. Tulad nito. Magkano kaya itong bibenta? Napakalaki niya. Tapos ayun, hinayaan lang dito. Saka, kasi hindi naman yung kinukuha dito sa amin. Gumagapang siya sa mga malalaking puno, sa sa niyog, sa coconut tree. Ayan. Sinahayaan lang namin diyan dito tapos pinuputol.
Parang gusto ko tuloy kunin. Kaya lang wala naman akong paglalagyan eh, saka wala akong paso. Tapos pag lumaki siya, hindi ko naman pwedeng pigilan kasi talagang gumagapang siya sa kahoy na paitaas. So madali siyang lumaki, hindi siya yung halaman na pwede mong i-trim kasi pag trim mo siya, sasanga naman pero siyempre parang yung niya, parang nabibitin, baka mamatay lang. So yun yung dito mga halaman. Nako ka-Promdi. Ay, nakakapagod sobra. Ito ka-Promdi, nakabalik na ako. So ipapakita ko sa inyo yung nakuha kong halaman. Ito, philodendron na wild. White pa talaga to or green lang talaga siya. Pwede ko siyang putulin kasi masyadong mahaba. Putulin ko na lang para hindi malanta. Ang haba naman siya. So yan, ilalagay ko muna sa tubig, saka ito hindi ko alam kung anong klaseng plant ito. Maraming ganito dito. Ito ganun din, diyan sa may niyugan sa kabila, marami nito. Ewan ko ba't kumuha pa ako nito dun sa napakalayo, pero ang dami-dami naman dito sa malapit. Siyempre yung abandon na doon sa nasa gitna ng sapa, kinuha ko na lang kasi ganun din naman dito. Hindi naman siya maganda pero pwede na rin pang design dyan sa panglagay sa kahoy. Kasi yung mga ko dito, yung mga bird nest ferns, nakuha ka lang naman sa mga tabi-tabi lang dyan sa mga likod-likod ng bahay. Tapos nilagay ko dito sa mga puno na nakapaligid dito sa aking kubo. Ayun, ang ganda-ganda na at ang lalaki na. Sana ito rin ganun din, lumaki ng maganda. Ayan. So yung inuud na dun sa sa ilog. Tapos syempre ka-Promdi, yung caladium na kinuha ko. So medyo ito yung pinakamalaking na nakuha doon sa doon sa anong tawag doon? Sa field na kinunan ko. So ito na yung pinakamalaki kasi tira-tira na lang yung nakuha ko doon. And tinuro na lang naman sa akin kaya okay, ang tiyaga na lang ako doon kaysa bibili pa ako dito. Although mura lang naman ito, siguro bibigay lang sa akin 5 piso. Kumuha na lang ako. Saka gusto ko rin ma-discover kung saan sila kumukuha. Ang ganda kasi ka-Promdi, puting-puti siya. Parang ayaw kong, ang dami-dami yung ganun eh. Gusto kong, ang layo kasi napakabigat nito eh. Gusto ko sanang ubusin yung mga nandoon. Kasi ang hirap magbit-bit. Ayan, mabigat. Ay, ang laki nito. Wala na kasi dito sa, sa mga gilid-gilid, sa malapit dito. Ayan. Ayun ka-Promdi, maraming salamat sa inyong panunood at wag sana kayong magsawang mag-abang ng aking video kasi talagang ginagawa ko to ka-Promdi para sa inyo. Gusto kong na-enjoy yung panunood nyo, saka gusto ko na-inspire kayo. Gusto ko yung puno nyo ng halaman yung mga bakuran nyo. Katulad din dito sa akin, maliit na maliit lang yung bakuran ko pero punong-puno ng halaman. Kaya ka-Promdi sana ganun din gawin nyo. At sana wag kayong magsawang manood ng aking video. Marami pong salamat sa inyong panonood. Don't forget to subscribe pag hindi pa po kayo nakasubscribe para ma-update po kayo, updated po kayo palagi sa aking vlog. Marami pong salamat. At don't forget to share. Mabalus po.